kadahilanan. Kaya ginagawa dito, nagagawin dito sa ibang hadith. Kasi nabi ng Muhammad Propeta sa Sallam na ipinagkaloob sa atin ni Allah ang 5 bagay na hindi niya ibig sabihin sa hadith na ito, ang tayang umma na ito ayon sa hadith na binanggit natin at itong pagpapaliwanag ng mga scholar na 5 bagay sabi ng mga bigyan siya ate. pinagkaloob sa akin Dito pila. pinagkaloob sa mga nauna sa inyo. Bigyan siya ate. Dito yung paraan o yung kaya yung kautusan pagkatayang mo at kung sasabi ng mga propeta ginawa sa atin na Allah subhanahu wa ta'ala hindi tayo magsala kahit sa atin marurumi ginawa sa atin hindi paalikabot malinis sa lipat alikabot bilang gamit bilang paggamit o bilang paglilinis lalisay kapalit na so ito yung kabilang din sa dalil mula sa hadith na nakapatunay pagkakawag at pagkakawag sa pinatawag na at ngayon, ano yung mga kalagay? Sinabi, lamang dito ang pagkakawag. Pero lamang dito kalagay pagkakawag ito mga kalagay dito na dito pala magpudin magpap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 
pagkaraan mo maghanap. So, kailangan din, kailangan mo maghanapin ng unawaan sa ayaw. Alam ko, hindi maantay ama at ibig sabihin kapag wala kayong nahanap. Ibig sabihin kapag wala kayong nahanap ay gagawa ka muna ng effort na naghanap ka ng tubig, pero meron kang magpapalihan. Kailangan mo magpapalihan ng tubig na meron kang salapit. Kailangan mo na ipigil napakaliit naman ay isang pagkalit ay kailangan mo bigyan sa tubig. Sila po na walang tubig. Naghanap. Ikalawa, pag mga ating siya, inapan ang pagsabi niya, meron tubig. Subalit ang tubig ay sapat lamang sa iyong pangangailangan tulad ng pag-inom o pagkain. Ano lang sa mga pinambawa nito? Anong bawa? Ang bawang lang ay isang tubig na kakailangan niya sa pinambawa para kanyang mag-inom habang siya naglalakbay kasi kailangan din lang sa paglalakbay lalo sa desert. Ito ay kailangan ng tubig. So kapag hindi lang mga pangangailangan sa paglalakbay ay sa kalagay nito gagamitin niya sa pagkain ibigay pag-inom. So, sabi ng Tushek, pangalawa, mayroon siyang tubig, pero tubig na nasapat lamang sa pagkain ibigay pag-inom. Sa kalagay ng pag-inom sa likod yung pila! Sa likod! ay kapag Sa likod yung pila! Sa likod! gumamit ng tubig. Merong tubig, pero subalit hindi niya Pumila ka sa dulo! sa dalawang sa likod yung pila! dahil sa karamdaman. Ang karamdaman ay dalawa. Halimbawa, meron siyang sakit, malubhang sakit na fever, nilalagnat siya, niliginaw, na at kapag siya ay kumapit ng tubig, malangan ba siya magkakaroon sa karamdaman, makapapit na pinisyo siya o kaya nagubot sakit niya. So, hindi na siya ginakalang gumagamit ng tubig. Sa paraan ito, ay sa kalagayan ng karamdaman. Nangangagal ba siya na kapag siya ay magbigay sa pamamagitan ng tubig, maaaring lumakas o hindi mas lumubha yung sakit niya. So, hindi kaluwagan, magbilang kaluwagan ng Islam ay pinahintulot sa tao nito na siya ay magtayamum. Pangalawang uri ng karamdaman, halimbawa, wala siyang sakit na fever, hindi siya giniginaw, pero siya ay meron siyang karamdaman na hindi niya kayang gumalaw. Hindi niya kayang gumalaw. Halimbawa, siya ay naka-admit. Tapos hindi yung karamdaman niya, hindi niya kayang gumalaw. Nakahiga mo siya, hindi niya kayang gumalaw.